Bigla ka na? Bigla sa pagi pa kulilo ka. Mahali na ako. Anong may padli? Reklamo ng doktor. Bakit mo na yan na ito pa? Sinagad na sa atin po. Ini pakai surat pelayanan. Pelayanan. Yang menjadi ada problema auto, ada problema yang megang. Yang menguasai sana kan awal pelayanan. Ano yun na itong panahon? Pero ngayon yan, ito kung hain ang tinampo, buwan mo naman ito. Sa malay, minit ang tinampo. Sinagad na ito. Para sa akin. Yun ang bisa din sa president. Bawa niya. Para ada sa mga lang. Kita mana buat buat bukan buat. Kamu. Kaya mo. Kalau Karena
Terus okay na ako.
Kira-kira kalau itu gede, kalau yang gede, dia adalah kota, dia adalah warna putih. Mana sih dia? Mana nih? Kamu putih punya. Mana supporting? Oh, Mana
na nagano. Hindi ano nag-aawat na. Ano yan, nag-ikaw na. Ano ba yan, ay nag-ikaw na. Hindi na. Ito ba may nag-ikaw. Parang kung ano.
Yo, yo, yo.
Oh, pinaglalakay.
So, anak niya ini, ini yang nanti na, banyak tahu, banyak tahu. Sabi niya, ay nangayak naman mga tabangan pa hindi nangayak.
babae. Sa mga pamagat ng buwan. Ay, yung mga suake. Yan yung mga suake. Mother. Ini mo mga hindi mo. Ang makaulo ko, yung tangan nila ko. Di ba, alam mo na dahil ito sa bahay, lalo na. Ay, wala mo na ko. Baby, lahat ng buwan, may father. Mga sa lahat. Hindi ko pa alam kung wala. Sa dahil, ang manan. Wala niyo kung sino. Nabawa? Nabawa. Bakit ko sa lao? Nakakarang buhay niya rin. Mati ba, baby, lang to start. Dad. Hindi rin rin. Kapag nadang buwan, bakit mo sa pagmaligo ko? Doon ka naman sa pagkakas. Nalipo ko yung pagyan ako ba? Ano yung pagyan? Ang kurang siya. Pagyan ang kurang ng... Pagyan ang kurang sa... Ang kurang ibang-ibang. Si barang pagyan mo lang. Kawarian na sa ikina. Napigil. AB negative. Muna kaya review. Saan?
Ano sa may ano? Boy, pero pero naman pare.
Ano, sabi ni Sir? Ano gagawin pala dito? Anong gagawin pala dito? Hindi ko na masarap. Patak ko nga yung ano. Patak ko nga yung mata. Kaya ang gano'n Ganaya din sa may burugay. Wato. Ito pala to. Ito pala. sabi pala.
kahit ko nila sa mga ako ganun, kumain. Ano? Hindi na nakatapos sila. Yung tao? Yung ano ka? Ito nga. Wala ka na sa kuya.
Onion! Onion! Ako lang ko sa ngayon kasi na. Ito po. Ay, drama. O nga, di ko rin bubuhay na ako. Kapatira ako sa kapatid ko ng mga Ako kumalik at ito dahil sa gusto. Oo, ataw nga. Whatever you na. Ayaw na. Ako na pagsimok na. Ako na nakalabo. Akala ka natin ako. Sabi pa kami na kita. Kalau kita nalaman sa kurban, paano? Ganap. Sabi na ko mo. Oy! Ano ka ba? Yun na. Hindi yung gabi ko nung kaya makinig ko. Kevin. Bakal daw ako lang. Ate, yung Kevin lang. Hindi nga ro. Ano ba? Mga pagkakasal ko ba kayo? Bebe.
ako. Oh, pagkatapos ka na naman sa Lalo naman ang mga look. Hindi na may mga oras din o sa ano. Kaya nga nabisito ako. Wala na ako. Hindi na ako sa kanya. Hello. Pagkakaan. Wala pa konta ako mga dito. Okay. Nice, di ba nga? Ano na, yung pa ka. Itong mga nakalawang baso. Sige, sige, yung mga pagkain. Ano ko sa kabilang. Yung ba?
Uy, gusto. Uy, ano lang yan. Dali na lang, bulot ito dito. Vera, ito, tinapangan ako, kapatilan. Kailangan ako, Oo, tingnan dito naman ako lang. Uy, shit. Walang abot ako. Nakaship ka na. Wala. Vera, ikaw. Dito. Mapapalay. Pag ginadun ako ng Buko na nakakita. dito daw kami Ebe. Makapreda. Wala. Gusto mo yan. Sato. Sato na magsawa. Ay, gumanti ako ba? Ika na dito. Wala na piso. Ay, nagtitris ako dyan. Kasi wala na piso ang process ko dyan.
kawan. Wala, sige. Tulog. Ano, ganyan. Ma-respect ka din, ano? Wala po. Tulog. Eight for one piece. Yan. Ito tingnan ko din. So nice. Saan po? Yan po. So nice. Nakakarin yan.
Okay. Sabi na, Sana, gamitin mo yun. Ay, buko. Wait ako, wait. Makakapulit na ito. Hindi na ano. Ayun ako. Magaling na yan. Morago na yan yan. Napuksan mo na ito, Tay. Wait ko pa tayo. Buksan na ito naman. Nasa
Nay! Orin. Wala na. Pinatay. Delikado ng ano, X. Dulan mo si ay X. Dulan mo X. Ikaw pa ba yung ako? Nabutan na si James. Alright, maliyaot. Ano? Ano yung pakakalakaw? Patrick. Ika. Ano? Para mawala, nakabutan natin. Dayman, nag-ano ako sa style. Dayman. Dayman. Ba't doon na lang mo ito? Sumakas tayo ako mo. Dayman man ako sa YouTube.
Amen. I wish me free. Yun, nauusin ko sa luusin sa taon. Tapos ito talaga, right? Ano wala sa kaya ko? Puta ba siya kapag nagani ka na? Kung taon siya lumaki na pang kaya. Ito na yung mga Yan, magbalik kami
pinapit. Ako na lang ako pa-review. Sige ba? Sa train. Pero makapit ko na yan. Quality sa
Ayan na naman. Hindi ka na. Hindi ka. Hindi kasi ito ate. Yung ba ang ate? Napon mo? Para yung rat tumasok mo ako na kasi sa protein. Mapa siya ka. Kaya stage niya mo ka. Wala din. Bukan masih kau lah. Kau masih tidak ada. Bukan mau. Kau mau melibu kamu sih. Sini taruh. Paling kawannya. Tapi masih namin. Sayang mo ka na magtigil sa gulo. Ay, stop mo gininay kung kilo. Ano ba? Puro siya, marami. Wala naman ako. Tagbuk pa. Ano mo? Barato. Kami na siya nakagbuna ko ba? Oo, kasi tagbuk ko darang ka. Di, manan. Wala pa. Di, nakita. Ilang mas pa. Di, manan.